mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Good Store ta. Karon sabay ta, muattend ta sa National World Teachers Month Kick-Off Program dinhi sa Davao del Norte. Tan-awon ta ang opening salvo nga ihatag sa AQC Performing Arts Studio Artists dinhi sa Davao del Norte. Tara, sabay ta, dinhi lang sa Good Store ta. Tara! Sir Bra, hello. Ready na. Uy na yung mga food. Yes po, kasi Ma'am Ann. Ay, maigsoon ni Ma'am Delia pa. Wala, school heads lang ang gikuan, ma'am. Ang mga teachers nili allowed na mo join mo na. Kami nag-perform mga school heads. Ang PSDS kay gani mo na muna. Hello, Ma'am Sel. Ma'am, mga singers. Ano po, Mama di Delia. Delia pa. Kanta? Hi, if you happen to hear about AQC Performing Arts Studio, bisita kami sa Robinson's Mall, 3rd level. So, kita-kita na dito tanan. Pa-enroll mo singing, dancing, mga instruments, kompleto tanan. Of course na, si Coach Stephanie Kauban. Hello, ma'am. This is Coach Chan. Good luck sa mga teachers. Yes. Okay, thank you, ma'am. Performers sa AQC. Hello. Hello, welcome to my vlog. Hey. 1 hour later. Wow.
Maraming salamat, AQC! Oh my God! Wow! Yes! Okay. Yay! Thank you, Maman. Tagal ng ating mga guro Hello, sir. sa pagtuloy na Dos magbibigay Torta. kaalaman at inspirasyon sa ating mga kabataan. Ika ni Director Fidel D. Galag, they are our pandemic heroes. Tough times never lost, but tough people do. Ang mga guro ay larawan ng katatagan at pagsasakripisyo. Walang buwang sa kanila ang pagsuko sa ngalan ng edukasyon. Hanggang patuloy na tumitibok ang kanilang puso, patuloy ang kanilang pagkalinga at pagserbisyo para sa kaisipan ng kabataan hanggang mapaghawakan nila ang kanilang mga pangarap. Mabuhay ang mga gurong Pilipino! Mabuhay! Ma'am, kesa naglingkod na, ma'am. Pwede? Gamay lang. Ay, ikaw dire, ma'am. Ay, dire, sir, bakante. Bakante. Oh, San Isidro, always on the go. Sige, sige. Video ni sa video. Ah, sige, picture pod. Ato video karon ang teacher sa Sawata nga nagbalhin na magtour ta dito sa ito sila mo. Kabanugoy. Thank you. Thank you. Sir Aljo. Kapili sa vlog. Daghan kayong salamat, Lord. Mabuhay and congratulations sa Davao del Norte Division for hosting the National World Teachers Month Kickoff. Hantod sa sunod nato nga panag-uban, thank you for watching. God bless everyone. Mabuhay, Davao del Norte.